Ito ang breaking news ngayon. Matapos ang isinagawang tila mas salimot na paglusog at pinasok ng Philippine National Police ang compound ng Kingdom of Jesus Christ para hanapin at kubkugin ang nasabing 30 hectares property na pagmamayari ng Pastor Kibuloy at ang hindi pagsunod ng PNP matapos naglabas ng desisyon ang Regional Trial Court ng Davao. Sa GIP Partylist Congressman Rodante Marcoleta, binasag na ang katotohanan at nagsalita na tila matapang na si Napol ang PNP story Marbet at si Abalos. Gaano kaya ito katotoo mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig. Sa kabila ng Temporary Protection Order TPO na ibigay ng Davao Regional Trial Court sa ipinasang Right of Amparo ni Kingdom of Jesus Christ, Chief Legal Counselor Attorney Israeleto Torion, tumangging sumunod dito si Nicholas Torre III. At nananatili pa rin ang libo-libong polis sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound. Umabot na ito sa Senado dito matapang na binasag na Senator Bato ang isinigawang pagkubkob ng PNP sa compound ng KOJC. Sa kanyang privilege speech sa Senado, pinunan ng dating PNP chief na ngayon ay Senator Donald Bato de la Rosa ang umano'y excessive force na ginamit ng Philippine National Police sa paglusob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City nitong nakaraang long weekend. Naggamit ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Kibuloy at sa ilang kasamahan nito. Ayon kay Dila Rosa, bilang dating PNP chief ay hindi pa niya na-encounter ang isang operasyon na pagpapatupad ng warrant of arrest ng mahigit sa dalawang 2,000 pulis. Ikinumpara pa ito ni Dila Rosa sa pagpapatupad ng warrant of Pares noon ng PNP kay Most Wanted Terrorist na so Keith here alias Marwan ng Mama Safano Maguindanao na may patong sa ulo na 5 million US dollar kung saan 44 sub-troopers lamang ang idineploy para ipatupad ang warrant of arrest at mahigit na 200 police officer na backup. Kasunod dito ay hindi naman mapigilan at nagbigay ng mga pahayag si Sagi Partiless Congressman Rodante Marcoleta. Ayon pa sa kanya ay hindi na naggagawa ng mga misyonaryo ang may kaugnayan sa kanilang paniniwala. Ngayong linggo ay ang ika-39 na anobersayo ng pagkatatag ng KOJC ngunit hindi magagamit ang KOJC Cathedral, ang karaniwang lugar para sa kanilang mga selebrasyon. Hanggang kailan umanubalap kubkubin ng kapulisan ang Kingdom of Jesus Christ Compact. Ay ko, nandyan nakikita ko pa rin ang mga barikada. Kumaunti lang sila pero hindi nagkaroon ng inhibition. Ngayon nagkaroon ng interruption. Isang bagay na dapat makita iyan. Palagay ko sa tamang panahon. Siguro baka siya sa atin din iyan dyan. Pero ngayon pa lang sinasabi natin sa aking palagay. Merong paglabag kung ang pag-uusapan ay yung ginagawa at yung karapatan ng corporation. So, yung sekta nila KOJC na hindi nila nagagawa kung ano man yung mga kaugnayan sa kanilang paniniwala. inko matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, it's an overacting Procedure of conducting arrest warrant wherein pastor Kibolo involved five others versus battalion forces. Here and mostly public official hiding their personal identity, takip keep the Then no names, plate hiding personal and secret. Why it's a violation of, of mandates to protect a life's property of the people paid to serve taxes of people. It's a violation to an ethical standard code of ethics pledge out by all police officers rendering services to serve and protect. pupuntahin nyo si General. Na yan ay Torre pala sa West Philippine Sea. Doon niya pakita ang katapangan niya. God bless KOJC. Pang martial na ang sistema nila sa pag-serve ng warrant unfair masyado. Samantalang maraming may warrant na di naman nila mahanap at di nila ginagamitan ng ganyan. Pini personal nila ang halos lahat ng kalyado ni dating PRRD. Torre Marbel Abalos are not listening to nobody. Very frustrating watching their behavior. All I can say that all the people at the rally should march now to the palace. They don't even listen to this well-respected Marcoleta and Bato. Sige po sir, ibulgar natin lahat ng mga sabwata nila kasi puro bayad na po yan. Wala na talagang batas ang Pinas. Sila na ang impeach na po natin nang tumahimik ang bansa. Tama si BP Sara. All along ang pagpasok sa KOJC is overkill in my opinion. The way BP Sara answered this is scrutinizing and attacking questions were all correct and she has the right to To answer the way she wanted to be. Salamat kong Marcoleta at Senator Bato de la Rosa sa matapang niyong pagtulong sa mga kawawang mga tao sa Dabao, lalo na sa mga miyembro ng KOJC. God bless, help those brave warriors who fight for true justice to our country praying for the safe and healthy always, mga brave warriors. God bless. Go, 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 Sir Kong. Attorney R. Marcoleta. Para sa katotohanan at pagtawid sa bulaktot na pangmamaraan ni General Torre. Ayon niyang igalang o irespeto ang kautosan na inilabas ng Regional Trial Court. natapak-tapakan ang batas ng bayan natin. End quote. May isa ng paumanhin, no? Ah, na naman sa mga KOJC member. Sising-sising talaga si BP Sara, no? na hiningi niya yung yung boto ng mga uh, hindi lang siguro kay OJC yung mamamayan no alam naman natin talaga na si BP Sara talaga nagpanalo dito sa mga to sa mga walang utang na loob okay dahil yun na nga uh, nabudol tayo uh, alam naman natin akala raw niya eh, tapat no dito sa kanilang uh, sa kanilang uh, platforma na unity and continuity. Eh, grabe pala tong pamilya na to, no? na ni BP Sara. Siguro, bata pa kasi si BP Sara, 40 plus. Wala pang 50 si BP Sara, eh. na niya nakaya kaya pala muhing... <laughs> Ako din, yung din yung realization ko. Kaya pala muhing muhi sa inyo yung mga unang henerasyon, no? Grabe pala yung pamilya niyo. Wala nang tago-tago. Alam niyo, pagkapanalo pa lang, kung tutusin, no? Two years pa lang sila mahigit, no? pagkapanalong pagkapanalo, gusto na kagad tigbakin si BP Sara Buti nga, tumagal pa si BP Sara ng dalawang taon. Ibang uri talaga, no? Makakakita ka talaga ng mga sutil na pamilya. No? Ayan, dalawa yung sutil na pamilya. Yung walang pakundangan, wala silang pakailam. Yung pamilyang Aquino, tsaka tong pamilya ng mga Marcos. Pareho. Pareho ng gulo dito sa Pilipinas. <laughs> Akala mo talaga, para. Akala mo yung feeling... ala alam mo yun, yung... Yung, yung hindi, ano lang yan, kagagawan lang ng media yan. Siniraan lang na siniraan yung mga Marcos. Hay nako. Okay. Uh, isa pa po, mayroon pa sinabi yung mga sabisaya, no? Sabi ito, lisod-lisod, no? Uh, kung sabi raw ng isang KOJC member, kung nagpresidente lang sana si Inday Sara, hindi sana nagkaletse-letse ang Pilipinas. <laughs> Natatawa na lang si Inday Sara, eh, no? Siguro naisip niya rin yun eh. Kung bumigay na ako dito sa Ran Sara na pinapanawagan sa akin nun, baka hindi nagkaletche-letche ang Pilipinas. Kasi kunti, ang, ang transition, no? Ang magaan yung transition eh. Lahat ng mga naging kaibigan ni Tatay Digong, pati foreign investors, tuloy-tuloy lang na no? walang magwi-withdraw. Sayang. Okay, punta na po tayo rito sa... Ako, alam nyo, eto, nagsasalita kay lahat. Si Abante, nagsalita. Uh, nagpa-interview, sari-saring interview. Tapos, iba pang congressman, nagpa-interview. Alam nyo? Feeling nyo, ano yun? no? Feeling ninyo. Thank you very much kay Bayona TV, 699 Canadian Dallas. Dito lang tayo kay Boss Buds. Walang... Uh, ano na nga yung sasabihin ko? Eto mga congressman, kabi-kabila po pa-interview nila. Bakit? Kabi-kabila interview. Bakit? wala sa mga panig ng mga Duterte ni in interview nila tungkol sa naganap, di ba? Eh bias yung media. <laughs> Nagtatanong pa ba kayo? Kaya kabi-kabila po ang interview ng mga media sa mga inapi, no? Sa mga hindi na pagbigyan, sa mga kinawawa. Kinawawa kayo? Sa totoo lang, kayo ba kinawawa? Pinag real talk po. Cool ka lang. kul e, cool ka lang. Nagbibigay pa ako ng ano eh? yung tanong, legal ba? Cool ka lang. <laughs> Pinapasakalihan ko pa eh. <laughs> Alam niyo sa totoo lang, ang ginawa ninyo, pinagtulungan nyo. Ngayon, parang kayong inapi. Sa mga interview nyo, si BP Sara yung basto, si BP Sara yung kinawawa kayo, hindi kayo ginalang, hindi marunong rumispeto puta, pinagtulungan nyo. No? Pinagtulungan nyo, balak nyo ambusin. <laughs> Ambus yung gagawin nyo. Yung hindi nyo napatupad. Yung hindi nyo napatupad yung balak ninyo na ambusin si Bipi Sara doon. Eh, baon ng buhay. No? Talagang ang balak nyo, ito, pagkatapos nito, wasak na yung karer niyan. Hindi nyo nagawa. Ngayon nagpapa-interview kayo para habulin yung pagkapahiya ninyo. Hinahabol ng mga media. Hindi na nakaharap si Bipisara Sara Duterte. Di ba? Kayo na lang tsaka yung media. Nasasabi nyo na ngayon lahat ng mga sama ng loob mo. Sa naganap. Sa naganap, mag-isa lang si BBP eh. Hindi nyo po kayang palabasin sa mga tao na pinagtulungan kayo. 47 congressman pinagtulungan ni BP Sarang mag-isa. Pwede ba yun? Hindi po po pwede yun. Okay. Ito bago nila. no? Ang bago nila, oh maganda yung mensahe. Ang bago nila ngayon ito. Pinagtangkaan daw ni BP Sara na harangin. O oh, yung office niya kasi hindi siya yung nag-request eh. pinagbintangan daw ni BP Sara na harangin yung yung sabina na binigay ng Congress para ilabas ng COA yung report. Okay. Alam nyo, real talk tayo. Kayo po nag-request yung Congress eh. No? Confidential pan po yan. Confidential pan diyang uh, yung pinag-uusapan natin, no? Hindi po talaga nilalantad yan sa tao from the word confidential. Confidential nga eh. Bakit? Kasi malalantad yung pinagagamitan. mapaghandaan ng kalaban. Di ba? For security yan eh. For purpose yan ng national security. Confidential yan. Yan na nga, nilantad yun na, di ba? Binabaya, binabayaran sa mga reward binabayad yan sa mga nagbibigay ng impormasyon laban sa mga rebelde. Okay. Yung very nature po ng confidential, hindi po yan po pwedeng ilantad sa publiko. Di ba? Kasi yun po yung nature ng pagiging confidential. O ngayon, nag-request kayo, kahit confidential fund, nag-request kayo sa COA dahil gagamitin ninyo sa budget hearing. Ang tanong, ilan? No? O, sa, palagay na natin wala kayong mali siya. Walang mali siya. Sinasabi nyo ganito eh, di ba? Walang wala wala namang mali siya. Meron kaming ang pinagtatanggol niya no. Magaling 'yan, sabi ni ganito Boses pala niya no ni Attorney. Magaling 'yan si Luis Ro. Eh, eh, Ah, prosecutor 'yan, magaling 'yan. Hindi po pinag-uusapan kung magaling siya o hindi. Ang pinag-uusapan po, pinasasama nyo na naman ngayon si BP. Hindi nyo nagawang pasamain si BP Sara nung kaharap siya. Hindi nyo nagawa yung plano ninyo na pag, uh, pagmukhaing iligal yung mga pinagagawa ni BP Sara, nakaharap siya. Ngayong nakatalikod na si Bipisara, Sara, papa-interview kayo at pinasasama nyo siya. ba? Diba? Confidential pan po. Palagay na natin, meron kayong oversight function. Sige, yun yung kinakatwiran. Hindi ba alam? Ganun, boses, ano pala yan si... Alam mo yun, yung may edad ka na, pero yung boses mo, pambata pa rin. Hindi ba raw niya alam na may yung, yung function ng, uh, ng uh, Congress na oversight? Wala namang problema. Di ba? Anong gusto niyo sabihin? Dapat talaga nalalaman pa mas kay confidential? O di okay. Kung yan po ang rule of the day. Di ba? Dahil gusto ninyo na tiyakin, pati yung mga confidential fund, ay gusto ninyo na, na uh, malaman ng buong mamamayan. Kasi nilantag nyo eh. Hindi naman para sa for your eyes only, hindi naman para sa Congress lang ang ginawa nyo eh. Meski nga si Arnold Flavio, nil, uh, nilabas niya yung confidential, kung saan ginamit yung confidential fund eh. Wala naman reaction. Parang ano po yan eh. No? Parang yung confidential fund, parang natatandaan nyo yung kay Erap, yung kahon yung pinabubuksan yung kahon, pinagtalunan, dapat bang buksan yan o hindi? Nagbotohan, tapos nanalo yung wag buksan yung kahon. Pero nung nabuksan na yung kahon, wala naman palang laman na ebidensya. Alam nyo yun, lantad na po yung confidential fund. Ang gusto nyo pa rin, ipaliwanag pa rin. Ipaliwanag pa rin ni BP Sara. Hindi nyo pa ba rin maintindihan? Ako, simple lang. Ang nakalagay doon, eh, reward. Reward saan yan? Reward yan sa mga nagtuturo ng mga kuta na <laughs> reward dyan sa mga nagtuturo kung sino yung mga nagre-recruit. O, palagay ko lang ha. Okay. Sige. Oversight, oversight function ang sabi niyo di ba? O sige. Hindi natin ko-questionin na dapat ilantad ang confidential fund. Nag-request ba yung Congress ha, ng kopya ng confidential fund ng Presidente ng Pilipinas? Aba, hindi. Hindi kayo nag-request. Eh, yung confidential fund kaya ng DND. Ah, hindi rin. Confidential fund ng mga iba't ibang merong confidential fund. Wala kayong ibang na-request kundi vice president lang. Bakit? Alam nyo po ba na maraming ahensya may confidential fund? Bakit tanging vice president lang ang nerequest nila at balak nilang busisiin? Yun yung problema eh. Di ba? Tama yun. Sinasabi nyo, bakit tinaharang ng BP? Ang tanong ko naman sa inyo, bakit BP lang yung hiningan nyo ng confidential fund? Bakit hindi yung yung DND? Bakit hindi yung DOJ? Bakit hindi yung ibang ahensya? Bakit hindi yung mga gobernador at mayor? Bakit hindi nyo sila hiningan ng confidential fund report? Bakit? In spirit, Nung sinasabi nyo, gusto nyo malaman kung paano ginamit. Ibig sabihin, ano yung purpose ng paghingi nyo? O, dinakita na natin. Alam nyo, ang purpose, ang tanging purpose, kaya nyo hiningi para gamitin nyo pambira kay BP Sara. Ha? Paano mo nasabi yan ba doon? Hindi ko nasabi to, Nakita ko na sa actual. Hindi ba yan yung ginagawa ni Castro? Hindi ba yan yung ginawa ninyo? Pinagandaan nyo? Yung atake ninyo? yung confidential fund. Saan nakabatay yung atake nyo na confidential fund? Sa binigay ng COA. So ang tanging purpose ninyo para ma mahawakan, nag-request kayo ng confidential fund para atakehin si BP Sara. Yun lang ang tanging purpose nyo. Huwag na tayo magbulahan. Kasi kung ang purpose ninyo, malaman ang mga pinaggamitan ng confidential fund, dapat lahat ng may confidential fund, nirequest nyo sa COA. Di ba? Bakit tanging vice president lang? Eh, vice president lang yung gusto nyong, gusto nyong tirahin sa confidential fund. Eh. Yan, yung, yan yung purpose kasi. Ngayon, tatanungin nyo, pilit hinaharang. Bakit, bakit hindi pwedeng harangin? Eh, kayo nga, nirequest nyo eh. Confidential pan nga. Nyo, gusto nyong ilantad sa, mund, sa buong mundo. Eh. Ngayon, yung nangangalaga ng confidentiality, tignan nyo mga katwiran, ha? ito po, sige, tignan natin. Ito ang sinabi, the office of the Vice President, Sara Duterte, tried to prevent, ha? pinagtangkaan niya na pigilan ang COA for submitting to Congress its audit report on how the 125 confidential fund was spent in just 11 days in 2022. Ngayon, kung yan lang po ang pagbabatayan natin, hindi tayo marurunong mag-isip, aba, bakit nga naman bakit nga pipigilan? 'Di ba? Bakit mo pipigilan? Eh nagre-request yung koa, ang, ang ang House of Representatives. Ang House of Representatives may kapanyarihan yan, oversight. Sabi ni ano ni ni Attorney Claire, no? Alam ni Luis Trujan, dahil napakahusay et cetera et cetera. napakahusay at na <laughs> Okay, this was disclosed. This was disclosed by Representative Jerbil Luis true on Sunday. Kita nyo ha? Kailan niya nilantad? Ngayong linggo. Ngayon niya nilantad nung hindi na nakaharap si BP Sara? Ngayon niya nilantad nung, nung nagpapahinga mga tao? Busy si BP Sara? Huwag kang mag-alala. Sasagutin niya yan. Ano pong masama? Uh, parang masama, no? Ganyan sila eh. Yung mga ginagawa ni BP Sara, pinasasama nila. Di parang ang sama, no? Pag, ha? Hinaharang pala? Okay. As she loaded koa, uh, binati, pero ganun pa man. yung koa, mabuti nilang yung koa, hindi bumigay sa Vice President, binigay pa rin sa Congress. Tindi. No? etc etc Okay. Ito naman po ang sagot ng OBP. No? Eh, sa kanilang sulat. The Office of the Vice President argued at yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluang video ng ito. Mabuhay ka Pilipinas!